Tahimik ang buong dagat habang naghahanda ang kaharian ng Azuria para sa engrandeng kasal ng prinsesang Sirena na si Sirena at ng prinsipe Kael ang magiging hari ng karagatan. Mula sa pinakamakukulay na korales hanggang sa kumikislap na mga perlas sa kailaliman, tila buong dagat ay nagdiriwang. Ngunit habang masaya ang lahat, unti-unting nilalamon ng lungkot si Sirena dahil ang puso niya ay hindi para sa prinsipe, kundi para sa isang nilalang na kinamumuhian ng buong karagatan, isang Shokoy, si Raven. Tuwing tahimik na ang alon at natutulog na ang buong palasyo ng dagat, palihim na lumalangoy si Sirena patungo sa isang tagong kuweba sa kailaliman. At doon niya makikita si Raven, ang lalaking itinuring na halimaw ng buong dagat. Ngunit sa piling nito, unang naramdaman ni Sirena ang katahimikan, hindi bilang prinsesa, hindi bilang tagapagmana ng trono, kundi bilang isang pusong gustong mahalin. Kapag naging reyna ka na, mahina nitong sabi habang pinagmamasdan ang mga liwanag na sumasayaw sa tubig, makakalimutan mo rin ako. Ngumiti si Sirena habang marahang hinahawakan ang kamay nito. Mas madaling pigilan ang agos ng dagat kaysa pigilan kitang mahalin. Tahimik na natawa si Raven, ngunit sa likod ng mga ngiti nila, pareho nilang alam na imposible ang lahat. Dahil mula pagkabata, itinuro sa mga Sirena na ang mga Shokoy ang dahilan kung bakit naging madilim ang ilang bahagi ng karagatan. Mga isinumpang nilalang, mga kaaway ng dagat. At ang sinumang Sirena na iibig sa isang Shokoy, itatakwil ng buong kaharian, ngunit habang papalapit ang araw ng kasal, lalo namang lumalalim ang pagmamahalan nila. At kasabay noon, ang panganib. Isang gabi, matapos ang lihim nilang pagkikita sa kailaliman ng dagat, tahimik na bumalik si Sirena sa palasyo ng Azuria. Ngunit pagdating niya, naghihintay na ang kanyang ama sa gitna ng trono. Tahimik ang buong bulwagan. Maging ang agos ng tubig ay tila walang lakas gumalaw. Nanlamig si Sirena dahil alam niyang may mali. Lumapit ka, malamig na utos ng hari. Dahan-dahang lumapit si Sirena habang kumakabog ang dibdib. Nanlaki ang kanyang mga mata. Akala mo ba hindi ko malalaman? Galit na sabi ng hari. Prinsesa ng dagat ka, ngunit palihim kang umiibig sa isang Shokoy. Nanginginig si Sirena habang napapikit. Wala na siyang maitanggi. Tahimik ang buong kaharian. Lahat ng bantay dagat ay nakatingin sa kanya na parang isa siyang kasalanan. At ngayon, malamig na dagdag ng hari, may pagpipilian ka. Tumingin ito diretso sa kanya. Pakasalan mo ang prinsipe Kael o dadakpin namin ang lalaking iyon. Parang biglang bumigat ang buong dagat, nanlumo si Sirena. Hindi, nanginginig niyang bulong. Wala siyang kasalanan, isa siyang Shokoy, sigaw ng hari. Kaaway siya ng dagat. Unti-unting tumulo ang luha ni Sirena habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Dahil alam niyang kaya ng kanyang ama, gawin ang lahat para paghiwalayin sila. At kapag nadakip si Raven, maaring hindi na niya ito muling makita. Bukas ang kasal, malamig na sabi ng hari. At kapag sinuway mo ako, tumahimik ito sandali. Ilulubog namin siya sa pinakamadilim na bahagi ng karagatan. Tuluyang nadurog ang puso ni Sirena at gulong-gulo ang puso at isip. Dumating ang araw ng kasal. Nagningning ang buong dagat. Umiikot ang mga perlas sa paligid ng palasyo na tila mga bituin sa ilalim ng karagatan. At sa gitna ng lahat, si Sirena na nakasuot ng mamahaling korona ay biglang nakadama ng lungkot. Palihim niyang hinahanap si Raven sa gitna ng maraming nilalang sa dagat. Ngunit wala ito, at iyon ang mas lalong nagpalungkot sa kanya. Dahil baka totoong nadakip na ito ng mga bantay dagat. Atin ngayong pinagbubuklodang, ayoko. Umalingaw-ngaw ang boses ni Sirena sa buong karagatan, natigilan ng lahat. Ayaw kong pakasalan ng prinsipe. Galit na tumayo ang hari mula sa kanyang trono. Ngunit bago pa ito makapagsalita, biglang yumanig ang buong dagat. Nagsimulang lumiwanag ang pinakamadilim na bahagi ng karagatan. At mula roon, dahan-dahang lumitaw si Raven sugatan ngunit buhay. Nagbulungan ang buong kaharian habang unti-unting lumalapit ang Shokoy sa gitna ng kasalan. At nang hawakan ni Sirena ang kanyang kamay, biglang nagliwanag ang buong katawan ni Raven. Unti-unting nawawala ang kanyang anyo bilang Shokoy at lumilitaw ang tunay niyang katauhan.
Nanlaki ang mata ng lahat at maging si Sirena. Dahil si Raven pala ay nawawalang tagapagmana ng sinaunang kaharian ng dagat na isinumpa maraming siglo na ang nakalipas. Isang sumpang magwawakas lamang kapag may sirenang pipili, magmahal sa kanya kahit buong dagat ang kalaban. Oh